Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. So sa video po na ito, ituturo po namin kung paano naman magtanim ng kalamansi. Ayan, so by the way po, ang kalamansi po na itatanim namin dito ay grafted naman. So kung napapanood nyo po yung ibang videos ko ng kalamansi, yung sa may likod, yung sa farm ko sa likod, meron pong mga mark-coated naman po. Mark-coated naman po yung mga nandoon. Ayan, so dito po sa video na ito, hindi po namin ituturo kung paano mag-mark-coat at paano mag-graft. So sa ibang videos naman po yon. So ngayon po, paano po muna magtanim. Ayan. So kung papansin nyo po itong unang itinanim po namin, no? Ayan. Ito po ay grafted. So makikita nyo pagkakaiba ng grafted sa mark-coated. Yung mark-coated kasi as in mas siya. Mas maraming sanga na pagilid. Ito kasi itong grafted pa diretso, pero pwede naman so magpo-pruning lang tayo, magkukuhan din sila, parang magpapagilid yung mga sanga-sanga, so kakaroon ng maraming sanga rin to. Ang mahalaga po sa pagtatanim po ay yung land preparation. Ayan, para po kasi all year round po ito So ito pong lupa namin dito ay sasabihin ko yung mga fertilizer namin, it's cow manure, goat manure, ano pa ba, compost, sawdust, yung durog na uling, dried leaves, mga basurang bulok. Ayan po, so carbonized rice hull. Ayan, so pinagsama-sama po at inilagay po dito. Nga pala, sa paglalagay po ng cow manure, wag nyo pong kakalimutan na ang ilalagay po ninyo is yung totally dried po. Hindi po kasi pwede yung fresh na cow manure ang ilalagay dito kasi sobrang init po. Kapag nilagay nyo po dito tapos hahawakan nyo, kinabukasan hahawakan nyo yung loob nya, nakakapaso yung init kapag fresh po ang ilalagay niyo na cow manure. Or kahit na ano pong dumi ng hayop, lalo po yung chicken manure, mga ganyan. Sobrang init po ng mga yun. Tsaka pati yung baboy, yung dumi ng baboy, sobrang iinit po. Mas maganda po talaga ang ilalagay sa mga tanim na ganito yung mga ang animals po na kumakain ng mga grasses. So yung dumi ng kabayo, ng kalabaw, ng baka, ng kambing. Ayan, so meron din pong goat manure dito. Ayan po, so ipapakita ko po ito yung pangalawang itinanim namin po, Ay, by the way nga pala. So ito nga po pala nasa ipagitan po siya ng mga dragon fruit namin. Ang sukat po kasi ng dragon fruit ko dito is nasa 4 meters by 3 meters. So napakaluwang. Ayan, so mula po sa poste dito hanggang sa poste dito ay 4 meters. Tapos yung poste doon hanggang poste po doon ay 3 meters. So maluwang. So dito po pwede pong magtanim ng kalamansi. So ayan At nilalagyan po namin ng net kasi po maraming manok sa paligid, manok din namin at manok ng mga kapitbahay, nasisira po yung ugat. Kaya po nilalagyan natin ng net, tapos may mulching din para hindi agad magdamo. Ayan. So ito nga ito isang nilinisan namin. Ayan. And si Uncle Eddie nga pala Ayan, kasama po natin sa farm. Ito po, papakita ko po sa inyo may yung problema na nasolusyonan namin. Noon po kasi nagtanim din po kami dito sa banda dito ng mga kalamansi, mga mark-coated pa nga, yung gaganda. Nagkamali po kami sa manure na nailagay po namin. Akala po namin pwede na. Dried na kasi yung mga manure na ilagay dito, dried na, pwede na. Yun pala hindi pa po. So kailangan decompose po talaga yung mga manure na ilalagay. Kasi lulutuin niya po yung tanim as in sunog. Lalo summer po nung nagtanim kami dito, sunog yung mga tanim, nasira. So yan, namatay yung mga tanim. Tapos nagdamo-damo. So ngayon, ayusin natin. So yan So kailangang linisin, damuhan. So ipapakita ko po itong itatanim natin Ito po yung mga grafted na itatanim natin. So itong mga grafted po na ito, may mga bunga na rin po So ipapakita ko lang po para maniwala kayo na may mga ayun, kita ba sa video? Ayan, yan bunga po yan, dalawa, ganyan. May mga bunga po itong mga grafted natin ito. Although para sa akin talaga mas maganda yung mark-coated. Ayan. Ito naman po ang Mayer lemon, yung naka-plastic po na yan Yan, Mayer lemon po yan. Meron lang po akong Mayer lemon dati, itinanim ko doon. Yun nga, nagkamali ako sa manure. So hindi pwedeng
Dahil dried lang, no? So dapat decompose, yung talagang parang naglupa na siya. Ayan, so ayusin po natin lahat, no? Ito nga pala, no? Itong mga damo na tinatanggal namin, ayan, mga tinatanggal ng Uncle Eddie, ano? Yung mga damo po na yan, hindi po namin gagawing mulching muna. Kasi pag binalik mo rito, kasi may mga kanyan, buto-buto, tutubo rin agad. So ito po mga ito ay iniipon po namin, ipinapakain po namin sa mga alaga naming Pabo, Gansa at Pato. Ayan. So ito po iniipon namin. Ayan, so mamaya i-deliver ko dun sa mga Pabo ko dun. Kakainin nila yan, mga nakasako po na yan. Ayan, gustong gusto po nila yan, mga ganito. So hindi po kami dito gumagamit ng pampatay ng damo. So mapapansin itong dragon fruit farm namin. Ayan. Hindi po kami naglalagay dito ng mga yung manira sa damo, hindi. Kasi masisira tong lugar. So ipapakain yung mga damo, grass cutter na lang natin, ipakain natin sa mga alaga natin, Gansa, Pabo at Pato. Ayan po, ano. By the way, wag niyo pong kakalimutan na tanggalin yung plastic pag itatanim po ninyo. Ayan, so mamaya magsasample po tayo ng itatanim dito. Ayan, no, dito po. So mamaya, habang inihahanda po ni Uncle Eddie yung pagtataniman natin. Ayan. Ayun. So ayan po, ano. Ayan, so hindi na mainit, di ba? Oh, yun, hindi na mainit. So mabubuhay na yung ating tanim. Ayan, so ipagitna nyo lang. Ayan. The golden hands of Uncle Eddie. Ayun, tapos yan, pang mulching po natin yung mga dried na mga dahon na yan. Yung mga damo. Para hindi agad tutubuan ng fresh na damo. Diba? Mulching natin. Tapos ininet yan para hindi po, kasi pag iiwan mo pong ganyan, naku, yung mga manok, gustong gusto po nila yan. Maya may lang konti, dito sila, sira agad to. Ayan, no? So panoorin nyo na lang po paano nilagay, kasi yan, natahina kasi natin ginamit na namin dati. Ayan, so may butas po sa gitna yan. Ayun, so ipapasok lang po. Yan. Dito po, ano, hindi po kami gumagamit dito ng mga urea o kaya triple 14, mga commercial fertilizer, hindi po, never po. Tapos wag niyo pong paghahaluhin ang commercial tsaka organic fertilizer, kasi wala. Acidic tsaka hindi acidic, edi pangit ang epekto. So purong organic lang po kami. Kaya mapapansin nyo po yung mga tanim namin, yung mga unang videos ko, puro healthy yung mga calamansi, at all year round po na talagang may bunga. Ayan, so nagsasabay pa nga, may bulaklak, may bunga, bulaklak, may bunga, ganun po. Ayan, so inenet po natin para mas maganda, no? Ayan. Ayan, no? So ganyan lang po. Ayan. Ayan, hindi na po yan papasukin ng mga manok. Although talagang may mga manok talaga na sobrang, hay nako, ewan, magaling. Minsan napapasukan, pero okay lang yan. Naturalesa po ng mga manok na ganun eh. So ayusin lang po natin ulit yung mga tanim natin. Dagdagan po ng tangkay, yun yung stick, para hindi po sila makapasok. Ayan. So expert na po si Uncle Eddie sa paglalagay ng mga sticks natin. Ayan po, ano. Ayan, namumunga naman ng mga to eh. So anytime harvest po tayo, ganun. Ayan, so sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa YouTube channel namin, kindly subscribe po. Yan, ang video po namin tungkol lahat sa organic farming, natural farming, especially dragon fruit, calamansi, grapes. May grapes na rin po kami, mulberries, madre de agua,
tsaka mga farm animals. So pag-aalaga po ng kambing, ng pabo, gansa, pato. Ayan po. Ayan, so maraming salamat po.